Patay ang isang 42 anyos na lalaki matapos na makuryente sa Zone 4 Barangay Burabod, Pamplona, Camarines Sur. 1:30 ng hapon nitong Linggo, Hunyo 29. Kinilala ang biktima sa alias na Waldo. May asawa at residente ng Zone 7 Barangay Tambo, parehong bayan. Batay sa ulat ng Pamplona MPS, nadulas ang biktima habang may kinukumpuni sa bubong ng bahay ng kanyang bayaw na nagresulta naman sa kanyang pagkakasabit sa kawad ng kuryente. Isinugod pa siya sa ospital, ngunit idineklara ring dead on arrival ng attending physician. Meron po siyang ginagawa doon po sa bubong, may inaayos po doon sa bubong ng kanilang bahay. At medyo na outbalance po ito, nadulas, at yun po yung naging cause po ng kanyang pagkahulog po. And sa pagkahulog niya po, accidentally po nasabitan niya po itong kuryente na kung saan live po siya, kaya po siya na kuryente. Nabatid na maulan nang mangyari ang insidente, kaya paalala ng PNP, ma-advise na lang or ma-remind natin yung ating mga constituents, mga residente na magdoble ingat po anuman po ang ating ginagawa or gagawin. Pasiguraduhin po ang seguridad kasi ang aksidente po, anuman pong aksidente na nangyayari sa ating kapaligiran ay hindi man po talaga natin naasahan and hindi rin naman po talaga yan ginugusto ng sino man po. So sa ganito pong bagay, is paalala po na ang lang sa lahat ng pagdoble po ng ingat. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.